it's me again, Helicat Mami. Welcome back sa aking channel. Today's video is mag-open tayo ng isang diamond painting from Diamond Art Club. Ito siya, Plague Doctor by Christopher Lebel. So, ayan. Open na natin siya. And, nandito pala si Shane. Yan. Pasensya na kayo kung minsan gagalaw-galaw yung ating camera pag nababangga ni Shane. So, dito tayo mag-open. Ayan. Open na natin siya. And, syempre, una natin makukuha yung ating toolkit. Ayan. And then, yung ating small sticker. Ayan siya. So, ito na yung ating painting. Ayan. Yung box natin is wala ng laman. Ayan. Tabi muna natin siya. Ayan. And, tanggalin na rin natin sa plastic yung ating painting. Hi, Shane. Ang tagal kong inintay itong painting na to. Ang tagal niya kasi out of stock. Parang na-release pa to nung medyo panahon pa ng ng mga COVID. Tanggalin muna natin yung kanyang beads. Yan. And, i-roll ko na siya ng pabaliktad para hindi siya tumitikuas. Yan. Para mamaya pag pinakita natin, hindi na siya umiigas. Ang lakas ng amoy. May amoy ano siya. Yung ang lakas ng amoy ng glue niya. So, ayan. Ganyan muna natin siya. So, ang una nating nakita is itong toolkit. Tapos yung sticker na maliit. And then, nandito naman yung kanyang sticker na malaki. So, ayan siya. Plague Doctor by Christopher Lebel. Tapos may start date and end date. Kung kailan nyo uumpisahan, pwede nyo lagyan and kung kailan nyo natapos gawin. So, ang sukat niya is 55.8 cm by 78.7 cm. So, ayan. Meron siyang 19 colors. Yan, including 2 Aurora Borealis. Malalaman yung Aurora Borealis yun dahil mababa siya sa code na 150. Yung kanyang sticker. Ayan. And then, meron din siyang card na kasama. Thank you card. Ayan siya. Meron din tong code. Pag bumili kayo next time, meron kayong code na 10%. Tabi muna natin. Ito yung kanyang beads. And yung kanyang toolkit, open na rin natin. Check natin kung ano yung laman. So, ayan. Meron siyang pen. Ayan. Ang cute ng pen niya, oh. Ang kulay niya parang magenta na may glitters. Ayan. Hindi masyadong kita yung glitters, eh. And then, meron siyang baggies, plastic ziplock. Ayan, na bag. Then, maton. Meron din siyang, nahulog yung ano natin, multiplacer. Ayan. Meron siyang 4 and 7 multiplacer. Ayan siya. And then, yung squishy natin, para sa pen. Ayan, dito yan. Sinusok-sok siya sa pen.
para hindi masakit sa kamay. So, saksak natin. Medyo mahirap kasi bago pa. So, ayan. Ganyan siya. Then, yung ating wax, meron na rin siyang case. Meron tayong heart shape, dalawang heart shape na wax na may container. Ayan. And then, yung ating tray. Yung kanilang tray is may stopper na. Ayan. Ayan, yung stopper ng tray nila. Para hindi tatapon yung beads nyo once na shinake nyo na. Ayan. And then, yung ating cover minder. Ayan, ang cute. Rose na white. O, ayan. Ang cute. First time kong magkaroon itong cover minder na ganitong design. Ayan. And last is yung ating washi tape. Ayan. Washi tape, pwede nyo siyang ilagay dito sa gilid ng canvas natin. So, yan yung laman ng ating toolkit. So, pasok na muna uli natin para walang makialam dahil nandito si Shane. Mahilig siyang magngat-ngat. Siguradong nangat-ngatin niya hanggang itong pag pinabayaan niyo siya. So, yan. Sara muna natin. And then, dito na tayo sa ating canvas. Ating canvas. Ayan. Si Flip Doctor. Ayan. Diba? Ayan, ating Flip Doctor. Ang tagal kong hinantay itong painting na to kasi ang tagal niyang out of stock. Shane, babanggain mo na naman yung camera. Doon ka na. Oh. Dali na. Dali. Dali. Ayan. So, itatagilid ko siya para makita nyo ng buo. Ayan. Ayan. Ayan yung kanyang kabuuan. And ganyan din siya kalaki. Oh, ang laki niya. Ang cute. Pwede nyo siyang pwede nyo siyang i-customize na ibig sabihin i-enhance ng beads. Kung meron kayong mga special beads, yung mga paintings nyo, pero pwede nyo i-enhance pa para mas maganda. So, ayan. Sa gilid, makikita nyo yung kanyang legend. Ayan. Meron din dun sa baba. Ayan, dito. Meron din dito. Ayan. And, nandito rin yung kanilang picture dito, nakalagay yung pasting area. Ibig sabihin yung pasting area, yung didikitan nyo, full drill siya. Ibig sabihin ng full drill lahat. Didikitan nyo yung buo. And yun yung kanyang pangalan, nandito yung kanyang pangalan. Flea Doctor, yung kanyang size, and yung kanyang artist. And yung brand. Nandito rin yung kanilang mga social media, ayan. And yung lifetime warranty nila. Siya. Diba? And check natin yung kanyang yung kanyang glue. O yan. Kita nyo? Sumasama sa akin. Super sticky niya. Ayan. And ang kintab ng ng canvas niya. Sabi, sparkly. Ayan. Kita nyo? Very sparkly yung canvas niya. Ayan, malambot yung canvas niya. Siya, velvet na tarpaulin. Tarpaulin, tapos velvet yung likod. Ayan siya. And yung kanyang symbol is readable. Ayan. Kitang-kita nyo dito sa light color, pati na dito sa dark color. Ayan. Very readable yung kanyang symbol. Ayan. So, ayan yung ating canvas. So, dito naman tayo sa kanyang beads.
Yan, Flea Doctor. So, ayusin ko muna siya. Para mapakita ko sa inyo ng maayos. Yan. Ayusin ko muna itong beads niya, tapos papakita ko sa inyo ng isa-isa. So, ayan, naayos na natin yung kanyang beads. Ayan, papakita ko sa inyo isa-isa. So, ito. Dito tayo magsimula. Meron tayong 413, 3 bags. 414. 451, 2 bags. 452, 453, 2 bags. Yung ating 310, ayan, 4 bags. Yung ating 310. Ayan tayong 740, 838, 2 bags. 839, 840, 841, yung ating red, 900, ang konti niya, oh. 938, 3023, 2 bags. 3033, 3 bags. 3782, 3799, 3 bags. Yan, yung kanyang mga beads, konti lang kasi siya ay 19 colors lang. Siyempre, yung ating Aurora Borealis, ayan, 2 colors. Meron tayong 141, yung ating white, ayan, 2 bags. Ang dami niya. Diba? And, yung second Aurora Borealis natin is 132. Ayan siya. Sobrang konti lang. Diba? So, yan. So, yan yung ating mga beads. And, tatago ko muna to. Tapos, papakita ko sa inyo saan yung mga area ng AB dito sa ating canvas. So, ayan. Naayos na uli natin yung ating beads. And nalagyan ko na rin siya ng mga numbers para madaling i-keep up. So, ayan. Dito naman tayo sa canvas. Ulit. Yung kanyang AB, yung number 1 na AB natin, yung kulay orange, is nandito siya sa bird. Ayan. Nandyan siya sa bird. Ayan. And then, yung number 2 niya, hanapin natin yung number 2 is nandito. Ayan. Nakakalat siya dun sa background. Yung number 2 niya. Ayan. Nakakalat siya. Yung number 1 is konti lang yung ating orange. Dito lang siya. Diyan. And dito. Ayan. Dito. Tsaka dito. Tapos yung AB na number 2, yung white is sa background. Tapos ito, pwede nyo ring lagyan ng, kung gusto nyo yung i-enhance, pwede nyo palitan ng AB. Yan. And yung beads pala natin is round beads. Yan. Abangan nyo yung paggawa natin ito na iaano natin, ta-time-lapse uli natin. Yan, uli yung kabuuan niya. Ang ganda niya. Ang kintab. Hindi pa ginagawa, makintab na. So, ito lang yung ating unboxing nitong Flea Doctor.
by Christopher Lubel. Tapos 55.8 by 78.7 cm. So, ayan siya. Ayan naman ang ating box. Abangan nyo yan. Maraming salamat sa ulitin. Bye! Thank you.